Hello, ka-farmers! Magandang umaga po sa atin po lahat. Nandito na po ako sa Barangay San Agustin, San Jose, Nueva Ecija po. Mayroon po akong i-interviewin dito na nakagamit na po magmula sa punla ng sibuyas. Ang pangalan niya po ay Dexter. Hello sir. Oh. Ano pong masasabi mo kay Abondan magmula nung punla pa lang siya? Pagkagamit ko po nito, sa punlaan pa lang, hindi ako gumamit ng maraming abono, konti lang. Tapos, nung na-transplant, na itanim nung December 15, hindi ko pa napapatabaan, ito na, maganda na siya. Bukod pa doon sir, mga nagkasakit po ba yung sibuyas natin? Hindi naman, maganda ang epekto ng yan po. abundant. Kaya kumuha ako kay Sir Jaime Tagarino. Yan po ang magiging testimony nila dito sa may Barangay San Agustin, San Jose, Nueva Ecija. Sa mga nagtatanong po, sa mga inuud, ay kailangan nyo na po magmula sa umpisa, doon po kayo gagamit. From buto, may protection na siya, kaya hindi sakitin. Sa punla pa lang po, pwede na pong siyang i-spray. Yan po maging testimony ng taga San Jose, Nueva Ecija. Kaya kumuha na po kayo ng abundant ni Jaime Tagarino. Marami pong salamat ka-farmers. Ito makikita nyo na po. Yan. Ang ganda po. Yan. Magandang tanghali po ka-farmers o kasibuyasan. Nandito na naman po ako sa Barangay San Agustin, San Jose City po. Titignan po natin yung dati natin na interview o sa aming sibuyas. 19 days pa lang po ito mga kasibuyasan o ka-farmers. Titignan po natin ang kagandahan niya dahil kay Abundant Harvest. Ito po. Yan. Ang lalaki na oh. 19 days pa lang po ito, 19 days. Ang lalaki na Ayan 19 days po, ayan. Ayan. Ang lalaki, ang ganda. Ayan po. Ayan, ang ganda po. Abundant Harvest, salamat po. 19 days. Ayan. Ayan pa. Ganda po, ang ganda. Hello sir, magandang tanghali po sa atin sir. Ano pong masasabi natin kay Abundant Harvest po? 10 days. Ayan, 19 days po, nakikita po natin, 19 days, ayan po. Ang ganda po, 19 days. Bukod pa doon sir, ano pa po? Tipid daw po sa abono. Mga harabas sir, meron po ba? So hindi po hinarabas o inuud. Ayan po, napakaganda po. 19 days po. Ayan. Ito po yung kuwan namin nung December. Tapos ilang days lang po. Ayan. Naitanim nung December 15. 2021 po ito. Ngayon, ano pa lang po January 4. So ibig sabihin ilang araw pa lang po nakakalipas.
19 days po, pero napakaganda na pong gamitin, oh. Ang ganda po, oh. Sangka pa. Oh. Kaya abundant na ako. Hello mga ka-farmers, magandang hapon na po kasi alauna na po. Andito po ako sa San Agustin, San Jose, Nueva Ecija po. Bibisitahin ko po yung nakagamit po ng Abundant. At kung tatanungin po natin kung ilan po na ani niya, kung nalugi po ba o inarabas po ang kanyang pananim. Hello sir, magandang tanghali po sa atin sir. Ngayon po sir, tatanungin kita sir about sa yung nakagamit ng Abundant Harvest. Ano po yung katangian ni Abundant Harvest po sir? Yung Abundant Harvest, siya tangkay ng sibuyas. Yung laban niya ay lumaki. Yun nga, ang kinalabasan, pues ako, inanihan ko yung isang lata na 75 purike. Ilang area po sir? Isang lata lang po yun. Ang lata, isang luwang, Isang luwang, isang lata. 1,000 square meter. 1,000. Yung isang latang sibuyas. Apo. Ngayon po sir, ano, inarabas po ba ang iyong sibuyas? Hindi naman, nung na-apply ko nung Abundant, hindi kumapit yung harabas na pagdaon nyo ng maganda. So, nahuli yung harabas kasi na-applyan ko ng Abundant. Hindi niya inatake, kumbaga nakalaman na siya. Nakalaman na. Oo. So, inabot po ng ano, ilang days po bago kayo umani sir? Sa ganda nung apply ng Abundant, hindi niya na inabot ng 90 days. Hindi na po kayo inabot. Talagang naglaman na siya. Apo. Inaani ko na siya ng 75 days. Isang lata ay naani niya 75 burike. Apo. Bags. Nalugi po kayo sa gastusin doon sir? Itong naman. Pero okay naman po, maganda po siyang gamitin sir. Maganda dahil pampabulas siya. Apo. Saka hindi ka atakihan ng mga harabas, uod kung gagamitan mo ng gano'n. Kaya So yun po daw. Sir, ano, ayan yung ginamit nyo po. ito yung ginamit ko, binili ko kay Technician Jaime Tagareno ng 600. Ito maliit na to, kalahating litro. Na-applyan niya yung isang lata. Ito lang ang nagamit nyo. Apo. Kaya matipid siya. Para umani rin kayo. Nabenta nyo na po ba yung kwan natin? Mabigat po ba yung ating timbang ng ating sibuyas sir? Mabigat dahil yung isang burike, kalimitan tinitimbang yan 27 hanggang 28, 29. Yung sa akin, dahil sa pagbuburiki ko ng maganda, tinitimbang siya ng 30 pataas, 31 hanggang 33 kilo isang burike. Apo. Yun po, so yun po mga ka-farmers o kasibuyasan. Ito si sir po. Ano nang pangalan mo ulit sir? Dexter po. Dexter po. Apelyido Vizcara. Oh. Dexter Vizcara from San Agustin, San Jose City, Nueva Ecija po. Ngayon makikita po natin kasi yung kwan na, yung mga yung kahapon sila nag-harvest, hindi ko naabutan kaya medyo konti na lang po ang natira dito at ibinenta na po nila. Then yung mga reject na lang po ang nandito. Ito na lang po ang makikita natin. May mga good pickles, may reject na rin po. Ito na lang po natira ng ito yung kwan, yung reject. Good, ayan. Ito rin po. Pero bilog siya. Pero bilog naman noon. Bilog na bilog siya, ayan. Ayan po yung good. Ito na daw yung good po. Good
pickles. Hindi, good yan. Ay, ito yung good. 20 cedis ang kilo. Ito, ang mura naman pala. Yan Ito yung naman, Good pickles, 20 Good. daw ang kilo. good pickles. Ito, Good luck, good pickles yan. good lahat daw na pickles. Ito na lang pong nabutan ko po ka-farmers kasi nabenta na nila kahapon. So, Ayan, kayo po nagsisibunas. Kayo po nagsisibuyas, balang araw po subukan nyo po si Abundant Harvest. Napakabigat po niyan. So sir, salamat po sa atin sir. Salamat po sa pag-interview po natin. Sige po, marami pong salamat. Po, ka-farmers, pupuntahan ko po yung